أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي لك الحمد ولك الشكر. نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من والاهم. أما بعد. Mangorip no Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga ina da sait tano diti kaya sabapan da tano makatutu na o oras tano ada taraya. Di modlo tala na imando na paninta mita taro sa nga sait tano nga kataya malupman numrorundog maili na dunia di mamaguran-uran. Ay mana yan na tay pangantano na miyagi pag-istorya ko kano para tiyan ni Odiyang Kutua pananamar naguntaman tano si ko ikap kesindu daging unta mga galbok tano. Lagi ako kapipita nasi tano sa Nabila Function Hall lagi adungan na sa lasa. Ni pagupilatan na ron naging utua alim tano si Al-Alim Shahraman Abdul Malik. As kanina niya kasambi pasin si sagyang to area ka na alim si Alim Idris Utikal na Abdul Latif kagya ay manto na si isa umrah. Oto si Husni Aliponto salam raka alim alaikum salam. Si Bai Dapanginugon Assalamualaikum kakaalim mapipiyakasan. Alhamdulillah mapiadun. Waalaikumsalam. Si Rakim Anggara, Maranawan Amirul Sifara, watching. Si Sagyang Kaya Masay Manto. Si Saramin na mungkin tao ayo, Alhamdulillah ko lagi daya auras, salam kakadariday, watching dan salan. Namata na. Alhamdulillah mabu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So isa ko mga Shaykhul Qurra sa lakaro pa na mimbuluya aliniban na aya pagampagan niya maka representative ang mga champion sa dunia. Apo sa Pilipinas ko kabatiya sa Quran sa ko isa gawiin at yarima wallah sa ko anong ahad nakagiya kaga inaptero nakno to ay pamangnitan sa daan nagitabod niya da society tano. Da sa nakawarwar kay pagyamaan Ustad Profesor Hasan Sharif Nur surgaan wallah. Sa kaniyan na sa Igurago na 1979 at timpo ang Marcelo na miyakabatiya sa Quran sa Libya po International Quran Reading Competition sa Libya nas kaniya ni mga ka-champion. Nasugya pa ka-champion niyan, nayaman na niyan na piyaki saka-sakaw iba pa ali di mapuro agus sa mga puliyan na mga dato sa Pilipinas sa mga Muslim si sa Malacanang na si President Ferdinand Idralin Marcos nas kaniyan dun yayamanan niyan na miyagunay amiyama makin nagsakyabati ako para manu Allah si isa Malacanang palas sa diyang kutua oras. Isa tutulan nun na nga ko ng batiya na ini-announce ang batiya na dimbatiya ito ni Marcos sa inubsan ng dimbatiya si Hasan Nur. Tira na nakaisiin. Inisiin nino ka dimbatiya. Tiyan na so Quran na din narap pangayan na mapuro di ba na mapuro kakagiya katiro o Allah. Isa ba puro na di mapiyay babatiya si ikomita tanana darpa. Na kinanglan na si imbatiya o kumipopuro na gumipapangkat na gumipapanggaw darpa. At di na sekundo na si Marcos, President Marcos, imiyawa ko untod da yan. Na kay makawa ko untod da yan, naroon pa ka untod si Professor Hasan Sharif Nur na gubo pakabati sa Quran sabab sa kagi edin narap pangyan na mapuro adarpa
sa giyang utama sa nasuon to da o presidente sa Malacanang Palace. Siya to korago na 1979. Inipundro na mangandao sa taman sa nakadakal so kaya bula-bula ni Rana mga pabubatiya sa Quran, ibubuli ang mga pabubatiya sa Quran. Sabab si sagyang kutuwa pa nagumtama ni Ran. Nas kanya ni Madaon kakadya dito kaya sabapan sa kaya to kawayo mga Muslim sa dunya amala aad na mga Muslim sa Pilipinas ay karinaon na kautuwa miya ka-champion na tao sa Pilipinas. Oto si Nuray ni Yusufa Anwar, si saya, pagiwataan ko si Nur Hafid Inim, salam ama, salamang kasuin na akan si Haji Umin salam agusuin na si Ina Amalika, ama Adi Bashir, Ina Maymuna, Ina Maymuna, special kay Bapa Ali sa ingad aguso si Bapa Kondi from Iligan City. Nur Hafid watakan kautuso salam ka ay inaloitano, nagwayama na niyan nalay salam ko salam ka. Ang hindi mabipya ginawa tanong. Kautuso si Hasan Nur Abdullah, salam markasan alim, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si Hadia Aisa Tahir Gulam is watching. Si Abu Ahmad Makod, salamsan kakaalim. Alaikum salam. Si Kando Guru, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh from Saudi Arabia. Alaikum salam, Saudi. Si Ibn Ismail, alhamdulillah. Salam rakasan kakaalim ay dulubang Saranao from Guru sa Bantayaw. Alaikum salam, salamat Ibn Ismail, Guru sa Bantayaw. Si Malano Bagambang, assalamualaikum, mapiar ka sana, pagkibi ka kaalim, walasan ka wala si iko panaguntaman ka, from Padre Garcia, Batangas, mitatapi panain, Maranawan Amirul Sifara. Si alaikum salam, si Abdul Baki Pangilaman, salam san ka kaalim dariday, mapia akap kagabinian san, amin. Si akin yan oray ni Yusuf Anwar, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Adim Dariday, watching from Pamping with Umi Kulay and Nabi Kulay. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagiwataan, panindak mawipya ginawa niyusan, salam kayo mingka, gusiya bingka. Si Mahir E.A. Vlog, salam ka kaalim, kataya pa maginagsuaring ka, si Mahir Sangkopan, Amuriato Bongkal sa Makaranon, salamang ka arakan sudarudupa ka na si Janima Mama Arikulay, yakawitang ka sa salami mister ka si Mahir. Namataan. Mga lulutak na bongkal sa Makaranon, nayaman na yan na aryong sa nanagan, nagyang nga din nyo din bitira ina makatalo maaryong. Makapat maaryong. Si Haji Jamel, salam ko yadarinay from Buntig. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Si Sangkopan sa Kamalig is watching. Si Manalukon Jamila, assalamualaikum kakadariday, pamakinag kami sa Munay. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Si Mahmud Sultan, assalamualaikum guru, alaikum salam. Si Juhair Mamondiyong, salam sana alim dariday, monitor manaya. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Si Kaya Usama, assalamualaikum, shout out sa mga taymang hud na tausog sa Hulu-Sulu. Nawata. Hulu-Sulu. Kaya Usama, inubso to, basirang pamamakinig. Mga lulot tanuman sa Hulu-Sulu. Kaya pagampaganay, adiliban na Sultan ito Sulu na si Sharif Alauddin. Ay katawir ng maranaw na Aliuddin, wait na si Gopad na Sharif Alauddin, ayam mana niyan na skanian na siguro ko ng maranaw na magari sila na si Sharif Kabonsuan,
si Sharif Adawi, si Yasmi Ahmad Adawi, pagiwataan, pupamakin si Hadia Mariam is watching. Si Aki ini Faizin Haji Faisal. Salam marakasan alim dari Dai Muhammad Faiz. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Sinasam laon, salam marakasan kakaalim, pagisalam ko mga babalayan na kansan sa butik. Kataya Yemis Kapman di Imbantayan sa Cabanatuan City nao. Alaikumussalam. Si Amiruddin Tumawis, salam san guru, alaikumussalam. Mana niya na si Amiruddin Tumawis, na wilda na na si matatagos ang iya Boldon Barrera, nakataya si saya. Si Kaya Usama at salamu alaikum sa mga kapatid na balik Islam at igsuon na Bisaya na balik Islam. Nasalam ko mga balik Islam. Dakawitangan sa salam ni Kaya Usama. Faizin Haji Faisal sa Lumba, Bayabaw, Lanao del Sur. Si Amin Gunda Bakuludan, salam ko ay dula ko na alim, salamang kanakon so magtungan na yakan sa Kapay Taguluan 2. Okay, Amin Gunda Bakuludan, nakawit sa salam san sa Kapay Agusa Taguluan 2, sampor na ko ay dulian. Uway, mga lulot kay ni, kaya mayan na kapapantagan na iya para mount dato ulama og Taguluan Aklim. Alaikumussalam. Kauto si Yasmi Ahmad Alawi, salam alaikum kakaalim, pamakinagkamit man, saya sa iligan. Siya pangawallah, amin. Salam marakano sa namambu, ayun ba na takulay, sa kalangon-langon niyo, pangninta mabipiyay ginawa tanong. Alo, may bulo-bulo na tanong, makakuku isa mo ng paat, pero nga lang kaya niya nga di sauda, gusto langon tanong sande na yung maen na uba malo marar sa giyang ka iya diniba na skita no apito kaloks. Si Maymay Kylie, salamsan kakaalim dariday pamakinag from Bulacan. Alaikumussalam. Si Aliyah Makapia, assalamualaikum from Davao City. Si Ummu Muammar, salam alim, panganinta pagumanawanan wallah sa umur ka. Napuguman na kao naragsam bubarakat. Amin. Langon tanong doon. Si Umurayan Makarambun Bashari is watching. Si Ray O.R. is watching. Si Alinors Okay is watching. Si Umurayan Makarambun Bashari, salam marakasan, shout out ko mga kapamilya marhum Siddiq an Abuat Makasilang family. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Al-Fattah is watching. Si Hajja Mariam, alhamdulillah kami agami sakapman guru kami, so salam sa san nasisandan. Alaikumussalam. Si Muhammad Al-Fattah, salam kakaalim from Maging Lanao del Sur. Original fans of Dariday. Original fans. Anda ko to Muhammad Al-Fattah san sa Maging. Si Iko Lilo diyan o si Iko Rayan yan o si Iko Lumbak yan. Ansari Mangontra Sultan is watching. Si Malangas B. Tuminaman, salam rakanusan, kakaalim, ma-shout out ko pamilya Tuminaman, nagusupito kadlokos sa Sabinidea, naguso Daranda Clan. Alaikumussalam, Malangas, Tuminaman. Salam ko pito kadlokos asan sa ayamanan yan na binidayan, naguso Daranda Clan, buong Kim Malangas Tuminaman. Faizin Haji Faisal, salam warkakon ki Najir Muhammad. Alaikumussalam warahmatullah. Si Mundaya Baya, yung kawitan tanong niya sa sticker di
Sinia sa okay, agu di ipapararanga atangan. Sirai OR, salam Ustads. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Adiliba Namundaya Baya watching. Si Tiger Ju is watching. Miyaw niya chairman si Sangay Bubunga Sagiran. Pero mga ariyak na isa mo tamar si kumyangaw na mga masa. Oto sinuray sa minor is watching si Alinor sa Okay. Salam kakaalim dayon sa dayon marana 1028. Marana 1 di mada salam ko lang na monitor iman to auras. Si Tiger Q. Salam marakasan kuya Ali malaikum salam chairman. Si Paisin Hadi Paisal, salam raka konsan. Alim darinay from Nadir Muhammad na alaikum salam. Si Miss Lambat Pangkoga, assalamualaikum, marakanulangon Bacolod City. Si Muhammad Paiz, assalam rakasan kakaalim. Maginaw alaikum salam, si Maginaw sa tunganay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakaalim MDM from Riyadh. Ang na imanto ka manaya makalive. Shout out so taga Marawi from Riyadh. Kaga inada site takulay. Why? San sa mga taga Marawi. Kawitangan sa Salama Riyadh. Si Jam Day Sharif, alhamdulillah kakaalim dariday watching from Watu Balintong. Waalaikumsalam si Ansari Mangontra Sultan. Salam rakasan kakaalim dariday pakay sebab narkong na di kapakay ko mga dato. So kasulot sa Mariga Anditarn or Bangkala. Aya benarariari ko na isa ko buwan na ipangusyatak na taman sa upamana na did na kilek na lulutak na mamaan bubangala sa Mariga agu binani nga ba kanon di tupaki sambii sabab sa beauty ilayang koron. Sigo kaya research sa na may atok na matag makrok na baharam. Naguwa dun pa na tina mapapakay dun kana ba na dalila ba dirisu. Na yam ya pigira kan na sumiestre ako ba dun sa barong ako na bang kala Mariga. Ay mana niyan na bloody red na ay ako sulutan ka para may layo lang na siya parang ko susulutan ko na piya di minisi na miya pigiriya na miya pakaibes kako to si Alim Dariday. Ay gira so mga ulama na so minibulog miya ifta miya kokom na oriyan niya na miya to na yung mana niya na bisa kapakay niya na kapakay ito isubagyan. Berarti ano pa man na kiyukom ka di kapakay sukas da sa parangan na bilingad na haram urian yan na miyato bisa ka nabsuba haram na sida ka sa parang na pagilen ka ko mga tao ka aniran na pwede sila minisi na siya butiran na miya alin so ayaw man na yan nakatawing kaon o musahra na ba ama ano to na bangarurumpaki upama nagyuti ni gidi ako ron ayaw man na yan na sumiastre ako sa barong ako na binaning sumiastre ako sa barong ako na yaman na yan na Mariga para katoko ng mga tao at supitero at buwan niya haram nakanabsuba haram ay taman na niyawit sa makru kauto. Si Aginia Zahra salam markanusa nabiya. Alaikumissalam Zahra. Alaikumissalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Kumini Amir Gina. Salam salam ko kabubaya nak na guru. Salam ko makapupuon sa Visayas Antique San Jose, Philippines. Salam ko kabubaya nak na aguro. Salam ang makapupuon. Salam ang makapupuon sa Visayas Antique San Jose, Philippines. Yes. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. You are welcome. Si Muhammad Faiz, salam rekasan kakaalim dariday, siyaw-taotang ka rakami so pamilya Makadato from Toka. O ay Makadato, kaya kawitangan sa salam Muhammad Faiz Makadato, Toka.
ando tutuka saya sa tuka tanong sa patay nga do. Siya gini Imam Hanafi, I do Hanafi Mukhtar. Yung mana na yan nariyak na suwaring ka sa buwadi sa kayo. Salam rakasan mambo. Dahil kami salam. Yesu lalayo na kan rana ipag-introduce. Siya gini Imam Hanafi Mukhtar na ayain na yan na kukuha na ko na yan ng mata yan. Si Hadja Aminah. Ino to, nakagias kami miyakan durog sa kaya organisa ko mga seminars. Si ko 1980s, da ako pon makalalakaw, may to ako edad na pipita ka na ko mamui ina Hanafi. Agu si Khosari. Napianda kami mambu kuan na makabubangon sa seminar, si ko mga walay. Taman saya mo na miyakan bulay sa special walay yung mga bayad di isisiminar. Pakasurgan wala ina miyo to. Na mga watayan ng kaya yung na si kay Imam Hanafi Mukhtar. Agugyan ko to, madakal sira, no, nakagigito mini parorada ano na si Imam Khosari Mukhtar, agu si Imam Hanafi Mukhtar. Dito si Abu Korbani yang uto Khosari. Gupo na kami ato na tagani buat si watayan na Korbani na yung mambu mi tetapi anapaki wataan ko sa bakong. Da na yung da. Okay, Leah Abdulaziz, watching. Hamza Sampurna, salam rakasang guru from Mulondo. Salam, Alex Gold. Siya pa nga wala alim sa manayan na nanayaw na kan amaka ayaman na niya nagyang na kuno ta makalundu. Nako ito. Ayaman na niya nagyang kakangkariyari kulay na nadarpa yan si Nadma bu adarpa ang roos isa aliniban na Ubaya City Hall. Sabab sa kagiang kutuwa di itero ng mga ulama, mga pantag si sagiang kutuwa kapakadakla ko pamilya, na asara at nakapkaparoon niya, naguad nakapkagagaon, nayama na niyan na isad no tuwa tumuon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Sultan Plau Junior Makadato, salam ko guru akang Wildan Haji Ali Mindalano Makadato aya. Anda kad matatago Haji Ali. Alumya bulu-bulu ada tad maka gupada na mala apun nung kitungurkano. Sabab si sagyang ko tuwa yung mana yan na adna pa nga papantagrkano ko mga pamilya tano na pianira kanong api ang nung aketo kawin na ta. Api agi udia ko pakasong ko darapan. Api dua ko. Si Jabir salam guru Haji Ali. Jabir ang ni Najib is watching. Mana na yan na aday maya ariakan ni manto na miya aday meden. Ado pa na yung maya na toriliran nagugi iso isa ko mga vlogger sa para si ko kaya siapa ko mga toril. Si sagyang kaya Mindanao, sampurna sang kaya Ranao. Si mga dato Ismail, salam san rakasan alim. Salam rakasan alim. Miyambuhay ka si Cameron sa Molondo. Daikomis salam. Ansari mangontra Sultan. Alhamdulillah, balasang awala sa budin na kalindwa umur ka na ragsang bubarakat. Kanakantang ko do bakaraman, dalayo nak na ibig pagupda. Sa ngayon live, watching. Sultan Sanluga, salam san. Salam si, salam roo, salam reka, kaka alim, salam mga raaman so di gadong, family, imam family, buat family, para mata family, analo family, aguso kadandanong bawataan o kadisabilidayan, agus salam, salam digadong bota no kadisabilin na salam ko dangwan ng mga murid sa adiliban ng Jamiatul Waqf agus sa Khuzbari agus sa Jamiatul Marawi agus sa Jamiatul Philippine al-Islamiyya na espesyal siyempre espesyal salam ko umiyakan asinuraniya Imam Talikov in
Syukran fi amanillah. Waalaikumsalam. Sulutan sa lupa. Ali Star ang ni Balwa. Salamat kakakaalim MD watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Nyambuhay ka sa dunia. Di ko katawan no mapiyakap ka gani urat nga madom nga karabisuran. Alex Bawi BL salam ko kakaalim pakatataya na miyambuhay kad na kay sa dunia. From Lemiri, Batangas. Si Siti Naomi SB, salam kakaalim. Waalaikumsalam. Salam kakaalim watching from Masyo. Waalaikumsalam. Si Nasco Ismail, salam kakaalim na rinay ban malalayon. Mapipiya ginawang ka from Lapu-Lapu City. Si Aki ni Among Imsalbo. Salam san kakaalim. Si Mong Imsalbo, Waalaikumsalam. Si Kuya Jabs Vlog. Assalamualaikum alim from Molondo, Lanao del Sur. Okay. Yang ito nga pinutulong tanong na si 1979 na Mimboloya World Champion sa kabatiya sa Quran sa dunia sa kinilumbuyan sa Tripoli, Libya. Si ko kaya bango na tanong sa organization na well done o 1981. Nakagiya ko marangkapan so begertan o malo, napipunan tanong so alin ba na kasapar sa Marata na miya nagtanong awida kal sa GPI so high school principal na piyaki ginakanihan so ki sulden ko mapuro ay skirt aya patot na daan na tipo kibab ni ba na mibabangkwat sa mga namka porgada 6 inches na yaman na niya na inip maratabat tanong to na sugyasong tanong sa GPI na kaya tulungan tanong ni Hasan Sharif Nur na doon niyo guda tanong niyan kaunoti na guda mapasad su istorya ko mga pantagro. Osto si Siti Naomi SB, Masya Allah, di dengkeulin kuya dari day. Alhamdulillah.